may prutas. May prutas, may bulaklak. Ano ba yan? Oh, grabe. Ang ganda. Ganda talaga ng bahay ni Bruja. Di ba? Oh, para ka lang nasa nasa Philippines. O, tingnan mo si Manang, oh. Kanya-kanyang na itong si Manang. Nagnanakaw na ng nana. Kanina, ang inakyat niya, lemon. Grabe. Daming nana. Tapos, alam niya ba, itong itong bulaklak na to, sikat ito sa Pilipinas dati, nung ako ay bata pa. Tignan mo, mayroon na namang sumabog. Ganon yan dito palaging may sabog. Ito lang yung pinagtataka ko. Itong itong bakit ganito? Naka-design talaga. Oo. Bakit kaya? Sinadya ba to? Oh, tingnan mo yung aking mga alaga ng mga unggoy. Nag-aano na naman. Dito naman ang aga-aga pa nag-vlog pa ako. Tapos alam niyo ba kung ano to? Oh, ayan. Dami, grabe. Bahay ni Bruja. Kilala niyo ba si Bruja? Yung amo na nagwala, yung kalaban ni Manang, yun si Bruja. Oh. Oh, tingnan mo to. Diba? Ganda ng bahay ni Bruja. Oh, tingnan mo. Oh, grabe mansion ng bahay ni Bruja. Tapos may mga puno-puno pa. Daming parang, alam mo, parang yung lasang sa atin. Oo, grabe. Tapos ito si Manang. Grabe, sinasamantala niya na yung nana. Oo. At, yun ang laki ng bahay ni Bruja, diba? Oh, diba? Oh. Ganda, diba? Ito, parang, ng kuwan. Nakakatusok to kung hindi ka mag-iingat. Grabe, ang aga pa lang nagpapailaw na sila. Tingnan mo si Manang. O diba? O diba ang ganda? Ay, yaks, kadiri umutot. Kala ko ako yung nautot siya pala. Trip ni Manang. Ayan si Manang. O diba? Trip lang yan. Ayan si Manang. At ako ay nahihilo dahil sa likod na naman ako pinasakay nila kilat. Grabe na to. Buti pa sana kung kung malapit lang, nilakad ko na lang kaysa mga ganun. Gulo-gulo pa ng mga bata, Diyos ko. Bubugbugan. Ay naku, tapos yung ayos ni Amanini, parang si Cynthia Luster. Tapos itong si Onyok, grabe. Parang yung nakagahan sa kasalan. Nakaayos na, ewan, di ko alam, ito naman sa kilat. Namiyasa, tinawak niya si Duday kay kay Manang, kay siya ay nagmamanicure sa loob ng sasakyan. Isa pa yan. Oo, nagmamanicure yun. Di mo katabi mo. Naamoy yung nahihilo ko dun sa amoy ng manicure na yun. Ay, grabe. Kakahilo kaya. Nahalata na yung aking balbas. Pag-uwi ko sa Pilipinas, talaga lalaki na ako. Mas mahaba na yung balbas ko sa aking asawa.